Gagawa tayo ng instant cake na Mango Bravo inspired. Yes po, ang cake natin ay no-cook. Hindi kailangang i-bake, hindi kailangang i-steam. I-combine at i-assemble lang natin ang ating mga sangkap. Para sa written ingredients, please check description box. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong honey na graham crackers. Ito yung parang wafer natin sa cake. Para sa chocolate part, gagamit tayo ng chocolate na fudgee bar. Para sa chiffon cake na part, gagamit tayo ng cheesecake ng lemon square. Yes po, pwedeng gumamit ng mamon. At syempre, ang star ng ating cake, dapat meron kang sweet mangoes. 2 mangga lang ang gagamitin natin. Para naman sa cream natin, gagamit tayo ng all-purpose cream at condensed milk. Meron din tayong gelatin pero ito ay optional lang. Para naman sa lalagyan at magsisilbing molde natin, gagamit ako ng mixing bowl. Kasi yung shape niya ay perfect, pahaba, tapos bilog yung bottom. Pero syempre, kung wala kayong ganito, pwedeng gumamit ng kahit anong lalagyan. At para madaling matanggal ang ating cake sa ating molde, lagyan natin ng plastic. Yes po, pwedeng gumamit ng parchment paper and aluminum foil, basta itataob mo siya sa pagkuha, hindi mo ipu-pull out dahil baka mapunit. Ayusin natin at iset aside ito. In a separate bowl, ilagay natin dito ang ating chilled na all-purpose cream. Kung hindi mo i-whip ang all-purpose cream, hindi na kailangan na chilled ang all-purpose cream at condensed milk. I-combine mo agad tapos i-assemble mo na. I-whip natin ang cream sa high speed until mag-double ang size nito. Kapag nag-double na ang size ng cream, gradually add the chilled condensed milk and mix well. Tunawin natin ang gelatin sa very hot water. I-mix ito na mabilis until matunaw ang ating gelatin. Again, ang paglalagay ng gelatin ay optional lang. And then, gradually add the dissolved gelatin sa ating cream mixture. Maglagay din tayo ng konting vanilla essence. Ngayon naman, mag-assemble na tayo. Mag-spread tayo ng konting cream mixture sa bottom ng ating molde. Lagyan natin ang first layer ng ating graham crackers. Ipatong natin ang first layer ng ating cheesecake na lemon square. And yes, hinati ko po ang ating mga cupcakes para hindi masyadong makapal. Para sa layer na ito, 4 ang inilagay kong slices ng cheesecake. Tapos, maglagay na tayo ng sweet mangoes. Cubes ang ginawa ko pero pwedeng slices ang gawin. And then, i-cover natin ito ng cream mixture. Para naman sa second layer, i-repeat lang natin ang steps. So, graham crackers, cheesecake, mangga, and cream. At kung mapapansin nyo, mas maraming graham crackers ang inilagay ko dito dahil mas wider ang space. 8 naman na slices ng cheesecake ang inilagay ko para sa layer na ito. Again, kahit anong cake ay pwede mong ilagay, pwede ibang flavor or kung gusto mo assorted na cakes. Sa mangga naman, mas marami, mas masarap. And again, i-cover natin ito ng cream mixture. Para sa last layer, maglagay tayo ng graham crackers. Napansin nyo, firm yung ating cream. Inilagay ko na muna kasi sa chiller ng few minutes. Pero syempre, optional lang. Pwedeng hindi na. Ako lang kasi gusto ko na hindi masyadong lumubog yung ating mga palaman. Tapos, ilagay na natin ang ating fudgee bar sa ibabaw. Hindi ko na pinutol yung ating fudgee bar. Buong fudgee bar talaga yung inilagay ko. And then, takpan natin ito ng cream mixture.
Para mag-set ito, ilagay natin sa freezer ng 3 hours. Or pwede sa chiller overnight. Kapag nag-set na ang ating cake, gumawa tayo ng frosting. I-combine natin ang powdered whipping cream and very cold water. And yes po, pwedeng gumamit ng liquid na whipping cream. I-whip natin ito sa high speed until maging cream at stiff ang ating mixture. Sa mga nagtatanong kung pwede bang gawin ang all-purpose cream na frosting, ang sagot ay yes po. Ilalagay ko po sa description box ang link kung paano gawing frosting ang all-purpose cream. Para naman sa chocolate syrup or chocolate sauce, i-combine natin ang mainit na evaporated milk at chopped na chocolates. Haluin lang natin ito until mag-melt ang ating tsokolate. Pero kung meron kang chocolate sauce or chocolate syrup sa bahay, ay pwedeng yun na ang gamitin. Kapag natunaw na, palamigin lang ito. Ngayon naman, baliktarin natin ang cake sa ating cake board or sa plato. Tanggalin natin ang molde. And then, gently peel the plastic off. Dahan-dahan lang talaga para hindi masira ang ating cake. Sumasama kasi yung cream sa ating plastic kapag hinihila mo. Ayan, eto na ang ating cake. Mag-frosting na tayo ng buong cake. Ang gamit ko ay open star na malaki. Eto ay Wilton na 1M. Maglagay tayo ng mangga sa ibabaw ng ating cake. Tapos, additional pipe tayo sa top para mas maganda tignan at matabunan yung messy na part. And then, maglagay na tayo ng chocolate syrup or chocolate sauce. Ang consistency ng ating chocolate syrup ay thin. So, hindi siya makapal ha. So, mas runny siya, kumbaga. And then, ilagay na muna natin sa chiller for a few minutes para mag-set ang frosting. At kapag nag-set na, pwede na tayong kumain. Ayan, nag-slice na ako para makita natin yung loob. Ayan na siya. Pero bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin ang instant cake na Mango Bravo inspired. Ayan. Ang ganda, no? So, ayan. Ayun. So, ayan. Ang sarap ng combination. Ang sarap niya. Andun yung cake na ilagay natin. Siyempre yung mangga. Ang tamis ng mangga, ang sarap niya talaga. Tapos yung graham crackers. Sarap. Oh my God. I think mauubos ko yung isang slice natin. Ang laki pa naman. Super yum. Ang sarap ng tea. Masarap mag-tea kapag may kumakain ka ng matamis. Alam niyo, ang sarap ng cake natin. I think gagawin ko to ulit kapag may birthday. Kasi ang simple lang niya. Alam mo yung ayaw mo magluto kahit steam ng cake? Ito talaga, assemble lang. Sarap. Yung ating whipped cream, pwedeng gumamit ng kahit anong whipped cream. Nasasarapan lang talaga ako sa Frosty Boy or Frosty Whip na brand. Kaya, yun ang ginamit ko. Pero kung hindi kayo makabili at meron pa kayong extra na all-purpose cream,
pwede yun ang gawin na pang frosting din. Ilalagay ko yung link sa description box kung paano ko siya ginawa. Kasi pwede naman. Sarap talaga. Sa cake, yung inilagay natin na lemon square na cake, pwedeng gumamit ng iba. Diba? Sabi ko, pwedeng gumamit ng mamon, ng sponge cake talaga, or ng chiffon cake. Bumili ka lang sa store or sa bakery. Pwede. Yung cake lang kasi natin na binili, may flavor. Yung cheesecake na Filipino style. So, bagay siya sa mangga. Lalo na merong cream. Masarap niya. Parang gusto niyo na simple lang, na talagang gusto niyo yung parang chiffon cake yung dating. Pwedeng gumamit ng mamon. Ang sarap talaga ng cream and mangga. Ito naman yung sa bottom. Yung may chocolate. Yung fudgee bar lang. Again, pwedeng gumamit ng kahit anong cake. Depende yan sa gusto nyo. Kayo yung masusunod. Kasi kayo yung gumagawa. Kayo yung kakain, syempre. So, kung meron kayong favorite na mga cakes na nasa mga package, gaya ng ginamit natin, okay lang. Tapos, lagyan nyo ng cream and condensed. Diba? Ang dali lang talaga niya. Siguro mga 1 hour lang. Tapos ka nang gumawa ng cake. Pero syempre, papalamigin mo pa yun para maging firma. What I mean, sa pag-assemble mo, ang dali lang talaga. Kahit gumawa ka ngayon, tapos bukas yung party or bukas yung pagbibigyan mo. Diba? Ang dali lang. Ang sarap niya. Kung gusto mo gumawa ng sarili mong version, pwede hindi mangga. Alam mo yung fruit cocktail, ganun. Pwedeng ganun lang. Or gusto mo mga peach, pwede din. Ano pa ba? Pwede. Pwede din mag-Oreo. Oreo na version nito. Pwede. Tapos, ikaw na yung bahala mag-combination. Gaya ng gusto mo lagyan ng chocolate or yung cake na gagamitin mo, chocolate lahat, or ibang flavor, or gumawa talaga totally ng ibang flavor. Alam mo yun? Ito ay idea lang. So, syempre, from this recipe, pwede kang gumawa ng sarili mong version. Yun nga, pwede maging Oreo, or ibang cake na parang red velvet. Pero, alam mo yun, di ba? Parang pwede kang bumili ng ibang biscuit or ibang crackers, ibang cake. Or, nga, yung may isang follower ako, ang ginawa niya, meron siyang leftover, I think, na pancakes. Imbis na cake, nung nasa mga pack ang ginamit niya, pancake ang substitute niya. So, magandang idea din yun. Kasi, syempre, pancake, di ba? Marami talagang pwedeng gawin sa mga recipe na ganito. Kung ano lang nasa bahay nyo, pwede nyo gamitin. Tignan nyo. Pwede coffee, yung flavor. Kasi, di ba, coffee is lagi sa bahay natin. Or Milo. Ano pa ba meron? Ako dito sa bahay. Yun lang yung parang common din eh. Maliban sa stock ko talaga. May mga chocolates ako. May mga marshmallow. Kung gusto yung gawing Rocky Road to, pwede din. Black Forest. Pwede. Bili ka lang ng cherry. Diba? Tapos lahat ng gagamitin mong cake na nasa pack is yung fudgee bar. Pwedeng ganun. Tapos lagyan mo ng chocolate lang. Diba? May cream. Ano pa bang meron sa Black Forest na cake? Yun, cherry. And then mag-shave ka ng chocolate. Diba? Pwede.
Tapos yung sa Black Forest pa, naglalagay sila ng parang liquor, I think. Pwede kang mag-drizzle ng liquor dun sa ating cake. Ay, Diyos ko. Alam nyo, ang dami-dami talagang pwedeng gawin. Meron na naman ako naiisip, pero baka ayaw nyo na ng instant cake. And sa paggamit ng mixer, pwede naman hindi gumamit. Yung like sabi ko na pwede naman combination lang ng hindi chilled na all-purpose cream and condensed milk. Yung traditional or sinaunan natin ginagawa na mango float. Ganun lang din, pwedeng ganun na hindi na gagamit ng mixer. Combine mo na lang, i-assemble mo agad, 'di ba? Maglagay ka sa bottom ng mixture mo nung inyong cream and condensed milk. Tapos patong-patong. Gusto yung gumawa ko ng ganun, yung hindi gagamit ng gelatin, hindi gagamit ng mixer. Gusto yung ganun? Sige. Subukan natin. Mag-comment kayo kung gusto nyo ganun para gawin natin. Kasi pero ibang cake naman ha. Gagawa tayo per ibang cake. Para meron kang idea na kahit walang mixer and walang gelatin, pwede. Kasi pwede talaga. At kung nakagawa na kayo, isend nyo sa akin para makita ko kasi gusto ko makita yung mga ginagawa nyo. Ang ganda tignan ng cake natin, di ba? Oh. Ayan, oh. Oh. Para talaga siyang mango bravo. Inspired nga lang kasi instant cake yung ginawa natin. And wala talaga siya yung wafer, yung made of meringue. Pero kung gusto nyo, feel nyo, pero yun nga, lulutuin mo pa yun. Pwede kang bumili din. Yung parang mga maliliit na mga meringue cookies. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Again, pwede kang gumamit ng mga gusto mong brands. And yes, pwede po kayo mag-substitute. Maliban lang po sa gelatin kasi kung gulaman ang gagamitin nyo, iba talaga ang result. Mas okay kung hindi na maglalagay ng gelatin. Ang total cost ay 346 pesos and 30 cents. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ko magpaalam, may another dose of inspiration. Eto ang brigadero cake ni Miss Jana. Eto naman ang cookies and cream na graham de leche ni Miss Jen. Mango Bravo Cake by Miss Kat. Meron ding brigadero cake si Miss Rosette. Leche flan by Miss Roxy. Sapin-sapin by Miss Shella. Meron ding brigadero cake si Miss Vargas. Eto naman ang pineapple upside down cake ni Miss Palmero. Red velvet crinkles by Miss Kesha. At naglagay siya ng cream cheese na filling. Eto naman ang kanyang cakes and cupcakes. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila and sa lahat ng gumagawa ng mga recipe natin. Kahit hindi sila nagpapadala ng mga photos ay okay lang. Masarap lang talaga yung feeling na yung recipe ginagawa nyo ay napanood nyo sa Kusina Chef. Super nakakatuwa talaga, lalo na kapag nagugustuhan nyo, tapos ginawa nyo negosyo. Nakaka-proud talaga kayong lahat. Job well done, God bless sa lahat. Basta, always remember, stay safe and stay healthy lagi. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!